Hi mga ka-Ron Bell! Kumusta yung Biyernes? Para sa mga nagtanong dyan kung ano pang swimming pool na nasa Cordova, Cebu, eto na yon. Mula nung may saselect na, convenient na talaga na puntahan yung Cordova, Cebu, di ba? Pagkatapos nyo sa 10K Roses at nabusog na sa Lantaw, may choice kayo na maliliguan na swimming pool. Ito yung Casa Rugina. Rattan-inspired yung mga furniture dito of different colors. Good thing dahil kasali na yun sa entrance fee kung saan kayo pupwesto dito. Of course, first come first serve basis tayo pagdating sa cottage na gusto nyo dito. Sa entrance fee nila, kids 1 to 8 years old, 50 to 60 pesos. Tas yung 9 years old up, including na senior citizen, 120 pesos. Sulit din naman yung entrance kasi free naman yung cottage. May corkage sa food at drinks pero hindi siya per bottle o per dish. Yung sabi, 15 persons, 300 na kasama na yung food at drinks. Pag lalabas kayo tapos bumili kayo sa labas, another corkage payment yon. Pwede kayo mag-rent ng video, okay? 1,800 daw yung nagtanong ako. Naalala ko pa na isa kami sa secondary sponsors sa nangyari ng kasalan dito noon. So until now, pwedeng-pwede pa siya maging reception sa any event, especially wedding. Pag gawin nyo tong reception, may mga budgetarian packages dito. From 45K to 95K. Sa tig 45K, air-conditioned function hall yun, 5 hours maximum usage. Sa buffet, 50 heads, tapos 5 main dish, tapos 1 round drink, and then 1 dessert, 2-layer cake, and then basic balloon styling, or and then videoke, may free entrance na for 50 guests, and free pool use. Available dito yung 395 per head, inclusive na sa food and venue. Sa 65K naman, air-conditioned function hall, 5 hours maximum usage din, food buffet for 50 heads, 5 main dish, 1 round drink, 1 dessert, theme styling, sound system, free entrance for 50 guests, free pool use with 1 complimentary room. Sa 95K na package, air-conditioned function hall, 5 hours maximum usage, food buffet for 70 heads, 5 main dish, 1 round drink then 1 dessert din, free lechon, baboy, na may team styling na, may sound system, event host, then photo coverage, 30 giveaways, free entrance for 70 guests, then free pool use with 1 complimentary room din. Pag gusto kayo ng exclusive na overnight for as low as 15 pesos lang. Pag gusto nyo makausap yung in-charge talaga, just contact Mila, number 0927-062-1608. Pag hindi siya makontak, just go there personally or book personally. Much better na puntahan nyo muna bago kayo mag-book. Mas okay din naman na personal nyo munang makita yung lugar bago kayo mag-book. So ano na, base sa video ko, maganda ba siya? So book na pag nagandahan kayo. Happy to show you this, Ronbel Gums!